Hi guys, it's me, Aisha Sheena Walohan. For today's video guys, ay tuturuan ko kayo kung paano tayo gumawa ng washable face mask step by step. So guys, kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang bell button para updated kayo sa aming mga susunod na video. So guys, let's begin! So guys, ang first step natin guys is magka-cut lang tayo ng ating fabric. So ito po yung ginagamit nating fabric guys. Ayan. So ito naman yung aking pattern. So kailangan natin may pattern para makabuo tayo ng face mask. So ito yun guys. Ika-cut lang natin siya. Kailangan guys, maganda yung pagka-cut niya. Para mabuo natin yung ating washable face mask. Ito na guys, ito yung ating gagamitin para makabuo tayo ng washable face mask. Ayan guys, dalawa ito guys. Ito. Tsaka ito din. Ito naman ang gagamitin natin para sa ilalim ng face mask. At gagamit din tayo ng garter. Ayan guys. So, need natin itong tahiin. So, magsisimula na tayo guys. Start na tayo guys. Yan guys, nadikit na natin. So, lagyan lang natin ng top sa gitna. Ito, dito guys, lagyan natin ng top. Ayan guys, may top na siya sa gitna. Lagyan natin ng garter. Dito natin ilalagay yung garter sa gilid guys. Dito natin ilalagay yung garter. Dahan-dahan lang tayo guys. Then sa kabila naman. May garter na din. So, next natin gagawin is ito naman. Ito naman ang idikit natin. Ayun guys, tatahiin natin. Tapos guys, ito yung nasa ilalim. Tapos idikit natin yung
una nating nabuo. Ito. Yan na natin siya. Ito naman ang next nating tatahiin guys. Para malikit siya. Yan. Tatahiin natin ito guys. Ito yung binebenta namin guys nung pandemic. Nakaabot na po ito ng ibang bansa guys. Nationwide na po yung face mask namin guys. Nung pandemic, ang dami namin order. Dahan-dahan lang tayo guys. Tatapos na tayo. So ayan na guys. Ito na. I-ano muna natin. Tanggalin muna natin yung mga natitirang thread. Para malinis siya tingnan. Dahan-dahan lang tayo guys. Alam niyo naman. Mahirap nang magkamali. Ito na siya guys. Ito na yung nabuo natin guys. Ayan. Ito yung nabuo natin guys. Ayan. Maganda siya. Ayan. Ito yung sa ilalim. Subukan natin guys ha. Ayan guys. Ito yung ating finish product, finish item.
Ito siya guys. So guys, sana nagustuhan niyo po ang aking video. At sana guys, supportahan niyo po kami palagi. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang bell button para updated kayo sa aming susunod na video. So guys, maraming salamat and God bless all. Bye bye guys.